EDSA. Sayawang pang EDSA. EDSA! Tulugang pang EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas sa kamot sa mga angkol. Itaas sa kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kalbo! Oras natin sa buong Apollonia is now 31 minutes after 6 o'clock on a beautiful and a blessed Thursday po sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa iyo, Col. Maraming salamat again for locking in your radio dito sa 90.7 Love Radio. Kasi nga naman, tugtugan natin dito. Ang lupit, di ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Correct! Basic na basic, malulupit na tugtugan dito pa sa programang EDSA. Kaya masasabi ko lang, let's ball in! Marami nagtatanong, sabi niya, ano yung sinasabi ni Kajut na let's ball in? Actually, mga kabisyo, nung nire-record namin yan, kaming gumawa, akong gumawa niyan. Ang pinaparecord ko sa kanya is let's bolt in. Eh, yung lumabas, mas maganda pakinggan eh. Let's ball in. Pinagalitan pa nga ng asawa niya eh. Sabi niya, mali yung pronunciation mo. Oh, pero di ba napaisip ka? Anyways, mga kabisyo, eto na. Pag-usapan na natin to. Viral video kasal sa Batangas. Binibilang ang cash na regalo ng mga ninong at ninang. Tapos, pinapadagdagan pa. Oh no! At ang siste, dinadagdagan naman. Wow! Galante! Ay, Tatang, logican na natin, Tatang. Ay, sige! Logican mo na yan para maimasmasan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ng ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, talagang masasabi mong mapapasana all ka. Wow! Diba? Sa ganitong mga eksena sa Batangas, kasi isa sa mga kultura talaga nila, pag kinuha kang ninong at ninang dong sa kasal, talagang magbibigay ka talaga ng malaking halaga, diba? Diba, Tang? Tama yan, Tang? Ay, tama ka dyan kasi ganyan talaga yung kultura nila basta't kinuha ka doon na ninong at ninang, humanda ka. Pero may mga nakikita din naman tayo, di ba, na mga ninong, abay pinapadalhan din ng mga kanilang inaanak na mga tig-tigi isang baboy, di ba? May mga ganun din eksena eh. Pero ito mga kabisyo, ang gusto po naming logican dito ni Tanghenyo na sa totoo lang mga kabisyo pag kinuha ka na ninong at ninang, talagang ang importante is dapat yung taong kukunin mo, di ba? Kasi money will not help you sa isang pagsasama. Yes, it can in some other way. Kaya importante pa rin din ang kukunin mong ninong o ninang sa kasal, yung mga taong makapagbibigay sa iyo ng wisdom sa inyong pagsasama. Hindi sa kung magkano yung ibibigay, di ba? Huwag naman ganon. Tandaan po natin na minsan, salapi din ang nagiging dahilan bakit naghihiwalay ang mag-asawa, di ba, Col? Dahil nalubog sa utang at kahit ilang beses pa tumulong si Ninong, nabayaran yung kuryente nyo. Kasi puputulan ka na. Kahit ilang beses pa si Ninang na tumulong, nababayaran ka kasi puputulan kayo ng tubig. Mauulit at mauulit pa rin kasi nga walang naggabay sa asawa how to manage their financial. Minsan nagiging mitsa pa yung salapi sa hiwalayan, di ba? Sinasabi kasi ng iba na money is the root of evil. Mali po yun. Ang tama pong kasabihan po dyan na the love of money is the root of all evil.
Kaya ikaw, Col, tigil mo na yung pagkahumaling mo sa sugal. Para magkapera ka, ha? Kasi napapansin na namin eh. Bumubukol na yung sungay mo eh. Lumalabas na eh. No. Yung sungay mo, Col. Oras natin, 6:35. Ito pa rin po ang programang hitik na hitik sa malulupit na tugtugan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!